Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaonga Zero starts now! Hello! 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 Araw po ngayon ng Biyernes. 25 na po sa buwan ng Mayo itong 2018. Kumusta po kayo? Muling sumasa niyo po ang palatuntunang tigasin sa Pilipinas. Walang iba kundi ang programang Kamaonga Zero. Sumasa niyo na po ng live na live at nakikita po ng pagkaliwaliwanag buong mundo sa pamamagitan po ng ating online broadcast platform, ang Leader News Philippines. Good afternoon sa mga OFW na nakadepende lamang po sa mga updates sa Pilipinas sa pamamagitan po ng online broadcast and online news. Hello sa mga nasa Metro Manila at siyempre sa mga nasa karatig na probinsya, karatig na rehiyon at sa mga nasa malalayong lugar. Hi baby girl! Tayo po ay all systems go sa ating paglilingkod sa araw pong ito ng Biyernes. Kapiling po natin ang buong pwersa ng Leader News News and Current Affairs team. Ang ating mga Leader News Patrol, siyempre. At lumilapid na po tayo ng napakatayog sa pamamagitan ng ating co-pilot engineer Oliver Lico. Unahin na natin ang ating mga mainit na issue sa araw pong ito ng Friday. Ombudsman sinuspindi ang 6 o 9 na opisyal ng Philippine Coast Guard dahil sa maanumalyang paggamit ho ng 27 million public funds. PNP magtatatag daw ng grupo para labanan ang riding in tandem. 2 pulis naman nalambat sa drug buy-bust operation sa lalawigan po ng Rizal. Epekto po ng train law, iimbestigahan ngayon ng Senado. Mambabatas, kinakalampag na ngayon ng gobyerno na kumilos laban sa mga aktibidad ng China sa West Philippine Sea. At Boracay Rehab, pinangangambahan ni si Mato na lalagpas pa ng 6 na buwan. Once again, good afternoon to everyone. Welcome po sa ating palatuntunang Kamaonga Zero. Ang ating mga telepono po at cellphone number na pwede niyo pong kontakin sa studio ay 0927-494-2171 para sa Globe at 0949-736-5000 para po sa mga smart subscribers. Ang ating pong pag-imbita once again na i-like po ninyo, mag-comment at i-share ang ating live FB page na nakasimulcast sa ating YouTube channel Leader News Philippines. At salamat ulit sa ating best friend, Pedi Bautista sa Bando, may-ari po ng Wow News FM Palawan sa Rojas, Palawan, 97.1. Narinig po ng maliwanag ang ating broadcast. At sa Taytay, Palawan naman sa pamamagitan po ng Wow News FM 98.5. Special po ang ating araw sapagkat si partner Jojo Sikat ay sumilip sa studio at ang kanyang baby girl. Diretso na po tayo. Mga kaibigan, next week ay simula na po ng paghahanda ng mga eskwelahan sa pasukan academic year 2018-2019. So, sa iba-ibang mga lugar, iba-ibang mga schools, elementary, high school, ay may mga iginagawa ng paglulunsad po ng Brigada Eskwela. Preparasyon po ng pagbubukas ng klase sa buong bansa. Alamin natin ang nangyayari po sa DepEd. Ang departamentong patuloy pong binabantayan ni partner Nolan Ariola. Si Nolan po ay awardee na po yan ng DepEd. Sa lahat pong aktibidades po ng DepEd, iniimbita yan. Mapa Mindanao, Mapa Visayas, iniimbita yan si Nolan. Thank you, DepEd, for trusting Leader News Philippines.
Standby tayo sa report ni partner Nolan. Live mula dyan sa Regional Office NCR DepEd at sa mga eskwelahan na may preparasyon ngayon para sa Brigada Eskwela. Oras muna natin mga kapatid, 39 minutes na po makalipas ang alas 3 na po ng hapon. Sige, so magandang hapon po sa mga nasa malalayong lugar, sa mga taga-Tuguegarao. Ano yung ating mga best friends sa Tuguegarao City? I'm sure mainit pa rin. Sa ibang lugar po may ulan. At as always, ang paalala po natin, pakaingat po kayo sa inyong mga kalusugan. At doon po sa mga lugar na mainit at nananatiling mainit ang panahon, ingatan nyo po ang inyong mga bahay, mga ari-arian na huwag pong madali po ng apoy. Kahapon may binantayan tayo sa pamagitan ng Malabon Fire Fighters na malaking sunog po dyan sa Katmon sa Malabon. Alright, ready na si partner Nolan mula sa DepEd NCR Brigada Eskwela. Inilulunsad na. Partner Nolan, magandang hapon. Go ahead, please. Magandang hapon na ka-Aaron. Pagkakaisa para sa handa, ligtas at patatag na paralan tungo sa magandang kinabukasan. Ang tema ng Brigada Eskwela ngayong 2018. Sa susunod na linggo, ipagdidiriwang ng Department of Education ang taunang National Schools Maintenance Week bilang paghanda sa pagbukas ng klase sa lahat ng pampublikong eskwelahan sa bansa sa Hunyo 4. Kaugnay nito, nagsagawa ng Brigada Eskwela Regional Kick-Off sa National Capital Region, partikular sa Malinta Elementary School sa lungsod ng Valenzuela. Pinangunahan ng Department of Education Undersecretary Tito Umali ang pagpintura at paglilinis kasama mga guro ng Malinta Elementary School at Valenzuela City Division Superintendent Benamin Samson. Nanawagan si Umali sa lahat ng mga magulang at estudyante na tumulong sa ginagawa ng mga guro na paglilinis ng mga classrooms, desk at upuan bago magsimula ang klase sa susunod na buwan. Bukod sa taon ng paglilinis, tiniyak din ng DepEd na handang-handa na sila sa darating na pasukan. Mula rito sa Malinta Elementary School, Valenzuela City, Nolan Ariola, Leader News Philippines. Thank you, Nolan! Live mula po sa National Capital Region sa Valenzuela City. Hatid sa atin ang latest na report patungkol po sa Brigada Eskwela. Si Errol Dacame, ang kamao. Si Errol Dacame. Thank you. Samantala, 42 minutos na po makalipas ang alas 3 ng hapon. Happy birthday muna sa mga may birthday sa araw pong ito. Si Ma'am Vicky, by the way, belated happy birthday ulit. At ang kanyang selebrasyon ay gagawin daw sa Lunes. Ayan, sa Lunes, May 28. Happy birthday ha! Sa mga may piyesta ngayon, sa mga may kapistahan, happy piyesta po sa inyo. May mga iba pang okasyon tulad ng anniversary at kung ano-ano pang mga pagtitipon na magkakasayahan, may kainan, may inuman. Ang paalala po namin siyempre ay do it in moderation. Si Errol Dacame. Ayos? Sige. Patuloy po kayong nakasilip na sa ating palatuntunang Kamaong Asero sa Leader News Philippines. Errol Dacame na po ito at ulitin po namin ang aming pag-invite po sa inyo. Please like and put your comment. Comment po kayo. Yan man ay positive, negative, patungkol po sa mga issue dapat. Mga isyong pinag-uusapan po natin, dyan po ay bukas na bukas sa ating palatuntunan at i-share po natin para mas marami po ang nakakaalam. 44 after 3. Dire-diretso po ang ating mga balitaan muna. Hindi daw lahat ng mga nakakulong ay talagang totoong may sala. Ayan. Alamin natin ang report na yan. Hatid sa atin ni partner Jojo Sikat. Live mula po sa
kanyang lugar na binantayan sa mga oras na ito. Si Errol Dacame. Si Errol Dacame. Ang Brother Kamao. Joe, magandang hapon. Go ahead, please. Yes, magandang hapon naman sa iyo kasamang Errol. Inamin ni Bureau of Correction Director General Ronald Bato de la Rosa na sa tagal ng panahon na panunungkulan na bilang isang pulisa, alam na dito na walang malinis or perfectong police, prosecutors at judges. Ayon dito kay De La Rosa, wala tayo sa perfectong mundo kaya may ilang mga police o prosecutors at maging hukom na mga tiwali. Ito yung naging tugon ni Bato sa mga katanungan sa kanya mismong sa naging pahayag sa harap ng mga inmates na sa New Bilibid Prison Medium Security Compound na hindi lahat ng mga nakukulong ay may kasalanan o nagawang krimen na sa kanyang talumpati sa harap ng 37 inmates na nagkipagtakos ng kolehiyo ay inamin ni De La Rosa na may nakukulong ng walang kasalanan dahil sa mga tiwaling pulis at nagtatanim ng ebidensya at mga kaso. Ay ilan naman ang prosecutors na kasabwat ng otoridad kaya na isusulong ang kaso. Sa panig naman ng mga hukom, sinabi ni Bato na may ilang nababayaran para baliktarin na ang desisyon sa kaso. Anaya, ito yung dapat na yung masawatas sa lipunan para walang makulong at maparusahan na inosenteng sibilyan na dagdag pa ni De La Rosa, masusolusyonan lamang ito kung magkakaroon ng mga karagdagang prosecutors at mga judges sa bansa na kinakailangan naman ng approval o pondo ng Kongreso. Ito, si Jojo Sikat para sa Leader News Philippines, nagulat. Thank you! Maraming salamat, partner Jojo Sikat, sa report na yan. I strongly agree sa sinabi ni NBP Director General Ronaldo Bato de la Rosa. Hindi lahat ng nakakulong ay totoong may sala. Si Errol Dacame. Si Errol Dacame. Ang Kamao. Kaya nga po, dapat ang Philippine National Police ay maingat din sa mga kampanya laban sa pinaghihinalaan pa lamang na sangkot sa krimen at nakakalungkot ho kasi yung mga, di ba? Mababalitaan natin, patay na. Patay na. So, paano kung yung pinaghihinalaan ay hindi naman talaga? Sa bibig na mismo nanggaling ng dating PNP chief ngayon ay Bureau Head ng National Bilibid Prison na hindi lahat ng nakakulong ay talagang totoong nagkasala. Good afternoon kay Sir Armando Hiron. Love from Bungabon. Wow, oo. Bungabon is in Nueva Ecija, ha? Okay, Sir Armando Hiron, how are you? Ay, pagkaganda-ganda ng lugar ni Sir Armand. No? Hiron Botanical Garden. Then po sa mga gusto ng tinatawag nating maaliwalas na lugar with total peace and serenity. Ayan. Bisitahin niyo po ang Hiron Botanical Garden dyan po sa Bungabon, Rizal. Kakaibang lugar po yan na mapapasyalan po ninyo lalo't pagka ganitong tag-init. Mapresko po doon. Sir Armand, the ever-notable fashion designer and cultural advocate. Ayan. Thank you for watching our show, sir. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Repeat, our contact number of the studio is 0997-494-2171 and 0949-736-5000. At naman po ang inyong mensaheng nais ipabot, bukas na bukas ang ating palatuntunan. At syempre, yung ating comment box, yung ating message box sa Leader News Philippines, you can put your comment immediately beneath our live video. Welcome po yan sa atin. Pabor, kontra, o ano man po yan na nais pong iparating sa ating palatuntunan basta sa interes
at kapakanan ng publiko. Bukas na bukas ang ating palatuntunan. Si Errol Dacame. Si Errol Dacame. Alright, Biyernes ngayon, di ba? Doon po sa mga nagbabalak na mag-out of town, ano? Iiwanan ng kanilang mga tahanan. So, as always, ang paalala po natin huwag niyong i-anunsyo sa buong barangay na wala kayo sa bahay po ninyo. Huwag niyong ilalagay sa social media pages ninyo. At yan po ay baka maging mitsa na pasukin ng bahay ninyo mga hindi mapagkakatiwalaang tao ng mga akyat bahay, no? So yan ay paalala po natin lagi sa mga babiyahe, may lakad, may out of town, kasama ang buong pamilya. Number one, see to it na may maiiwan talaga kayong taong mapagkakatiwalaan. At kung wala talaga, ihabilin po ninyo sa inyong kapitbahay na mapagkakatiwalaan pa rin. Oh? Kapitbahay na hindi nyo kaaway. Kasi paano nyo po ihabilin ang bahay ninyo para silip-silipin, bantayan kung kaaway nyo ang kapitbahay ninyo. Ano? Mahirap yung ganun. May kapitbahay nga pero kaaway naman. Oh? Sir Jobert Bolaños, Motorcycle Rights Organization of Manila, good afternoon. May unity ride pala sa darating na linggo, May 27. Mamaya pag-usapan natin yan. Gandang hapon po sa riding community sa buong Pilipinas. Mamaya may balita tayong dapat yung ikabahala, ha? At dapat aksyonan ito ng mga nasa riding community sapagkat marami na po ang nangyari at ayaw po nating makabalita na alam nyo, itong akin dito, the catch is motorcycle is now the most practical and the cheapest mode of transportation para po sa mga ordinaryong tao. Dangan nga lamang, tulad po ng ibang gamit, teknolohiya, kapag sinasakyan po ng maling gamit, masamang tao ang gumamit, napapasama. Kaya nga, for quite some time, may mga batas, may mga orders ang LTO, ang iba pang ahensya ng gobyerno, LGU pati, na parang sinisikil ang karapatan ng mga mamamayan na makagamit po ng motorsiklo ng malaya dahil po sa mga kriminal na gumagamit din ng parehas na sasakyan para po sa kanilang mga criminal acts. And therefore, parang ang mga nagmumotor po ngayon, laging suspect na lamang na mga kriminal. Ayan. Laging parang, tingnan nyo na lamang, kapag ka may ongoing checkpoints, may pinatutupad na pagsita, may mga checkpoints sa kanto-kanto, ako po'y nagtataka, bakit mga nakamotorsiklo lamang po ang sinisita? Bakit yung mga sasakyan na dumadaan din sa pares na rota, hindi man lang sinisita? Oh. Ako po'y naniniwala na mas ang mga big time na kriminal ay hindi nakamotor. Hindi po ba? That's my logic. So, kawawa po, nagiging miserable ang sitwasyon po ng mga riders. Ako po kasi ramdam ko yan because I'm also a rider. Nagmumotorsiklo din po ako. At nakakaranas po tayo ng ganyang sitwasyon every time na nasa kalsada po tayo na kapag ka may dadaanan kang checkpoint, may pulis, kawawang kalalagayan po ng mga nakamotor na para bagang they're always the suspects in every crime na mangyayari. Oh. Kaya lang paalala ko naman po sa mga kapwa ko rider, see to it kapag gumamit po kayo ng inyong mga gamit na motorsiklo, yung wala pong issue. Oh? See to it na kumpleto ang papeles, may lisensya po kayo, walang diferensya ang gamit po ninyong motorsiklo para walang makikitang butas ang mga naninita sa kalsada. Sige, magkakaroon yata ng unity ride by Sunday and may balita ko na ito po ay nationwide. Buong bansa po ito simultaneous po itong gagawin sa iba't ibang lugar. Kumausap nga tayo ng ilang leader ng ilang leader po ng riding community para mabatid natin kung ano-ano ang espesipikong advokasya at nilalabanan
upang ang riding community pong lalabas sa Sunday for a unity ride ay makapaghatid talaga ng espesipikong mensahe. Hindi lamang po ito parang ride, joyride. It's not I understand this is not a joyride. This is a ride for something, to send a message para po sa mga nasa gobyerno. Alright, sa oras pong 55 minutos na po makalipas ang alas 3 po ng hapon. Nasa linya natin si Sir Orville Villaflor, ang BARC President. Kausapin natin sa ating palatuntunan. Sir Orville, magandang hapon po. Si Errol Dacami na po ito sa Kamaong Acero sa Leader News Philippines. Welcome. Magandang hapon po, sir. Okay, tama po ba na kasali kayo sa Unity Ride na tinatawag this coming Sunday? Yes, sir. Kasama po kami, sir. Sa Negros Occidental po ito. Alright. So, lahat ng mga riders dyan sa Negros Occidental, nagkaisa na lalabas by Sunday. Ano po ang ipinaglalaban ninyo? Well, sir, alam naman po natin, yung mga riders kasi, buong Pilipinas, talagang apektado ng mga bagong mga panukala ng batas natin sa Maynila, diba? So, sila, nahihinahin talaga na parang hindi naman makatarungan, lalo na yung mga riding in tandem na puro lalaki. So, alam niyo naman, sir, dito sa probinsya, ito na yung pinakamadali at pinakamagandang paraan ng transportasyon. So, Tama. kung talagang tinipigilan tayo ng gamitin ng motor, talagang hindi naman maganda. Diba, sir? I agree with you. But I wanted to be specific. Ano po ang mga dapat bigyang atensyon ng gobyerno na ayusin, i-fine-tune? May mga patakaran na inilalabas tulad ng Sir Orville? Specific. Tulad na nga, sir, ng mga helmet natin. Di ba, ngayon, meron namang panukala. Yung helmet natin, dapat i-register natin sa LTO. Hindi naman, sir, gamit pang travel yung helmet natin. Accessories yun. So, di ba, papalitan naman natin pag nasira. Ngayon, pag pinalitan mo, mag-register ka naman ulit. Oo nga. Kaninong panukala ba yan? Hindi ko na yung bagong labas ko, sir, na i-update pa lang bukas. So hindi pa ito final, panukala pa lang. Yes, sir, hindi pa final. Kaya Okay. nga, Sino man natin yan. Oo. Kung matutuloy kasi, hindi na natin mapipigilan. So, dapat bago pa matuloy, mapag-usapan sa mga stakeholders, di ba? Tama yan, oo. So, helmet, iparirehistro sa LTO. Di ba ang inirehistro dapat sa LTO ay motor vehicles? Helmet is not a motor vehicle. Yun nga, sir. Sino kaya ang napakatalinong Sino kaya napakatalinong nakaisip niyan para pagkapirahan na naman? Definitely, pagka may registration, may perang involved na naman yan. Sigurado, sir. Okay, helmet. Dapat hindi yan matuloy. Ano pa, sir? Ang nilalabanan ninyo? Pero yun, sir, meron na kaming local ordinance dito na tulad ng sa Mandaluyong, yung riding in tandem na puro lalaki. Pinagbabawal nila doon ang magkaangkas na lalaki. Puro lalaki. O di kaya magkaangkas na hindi magkamag-anak. Hindi magkamag-anak. Opo. So, may mga extension, pero hindi naman yata tama. Gamit mo yung store, tapos pag may inangkas ka, hulihin ka. Okay. What else? Ano pa, sir? Ito sa yung mga pinaka-importante. Sana po, pakinggan naman ng mga congressman natin na yung mga panukala, hindi iba-iba.
tulad ng meron sa Mandaluyong, meron sa Caloocan, meron dito sa amin, meron naman sa ibang lugar, paiba-iba yung mga ordinansya. Dapat sana, isa lang yung Unified MC Law, yun ang lagi namin tinatanong, kung meron talaga na para sa motor. Oo. There should be a wider consultation every time na dapat na may binabalak silang bagong patakaran na ang tatamaan ay riding community. Kung ikabubuti naman yan, why not invite the riding community para makapagsalita din ng kanilang panig at timbangin kung it is for the good of everybody, so why not? Pero kung yan ay makikitang pera lamang ang pakay, registration para makakolekta ng panibagong pera, baka pwede naman silang mag-isip ng mas makabuluhang batas na maipapasa nila, Sir Orville. Tama po ba? Tama, sir. Sir Errol, kasi, ang problema naman, every time na may ginagawang mga batas, o may pinapanukala, huli na palagi yung stakeholders tulad ng mga motorcycle riding community. Tulad namin na nasa probinsya, bigla na lang, may bagong law na naman. So, kailangan namin talagang mag-adjust. Kahit may enforcement unit dito sa amin, huli na nakakaalam na mayroon palang batas na ganyan. So, ang gagawin nila, enforcement na lang. Ito, may panibago, Sir Orville. Pakinggan mong maigi ito, ha? Because this is more serious. Nagbubuo ngayon ang Philippine National Police ng task force to fight the riding in tandem and gun for hire criminals. Ang problema nito, as usual, kapag nga may checkpoint, lahat ng riders subject ng checkpoints. Paano kung magpakawala na ng bala ang mga pulis dahil ang tingin nila sa magkaangkas na rider, kriminal? Di ba? Marami nang nangyari. So, I think the Unity Ride must address also this issue kasi mas delikado ito, sir. This will involve lives of the riding community. Sir, ang nangyayari nga, sir, nationwide na yan. Nagiging criminal na yung motor kahit inosente ka. Kasi pag nag-checkpoint, parang branded na criminal yung nagmumotor na may kaangkas. Yun na nga ang nakalulungkot, sir. No? So, I think the Unity Ride this coming Sunday must really bring a message to everyone concerned. No? But we should not stop there. Sir. We should not stop there. Count me in sapagkat rider din ako, Sir Orville. Dapat ito, harapin natin face-to-face ang mga concerned officials na may mga panuntunan na balak ipatupad na ang direktang maapektuhan at magsasuffer negatively ay yung mga riders. Dapat tayo'y ganun dapat. We have to arrest the issue face-to-face. Hindi dapat tayo magwakas dyan sa Unity Ride. Ano, sir? Ito, sir, kasi yung pinaka-importante namin dito sa Negros Occidental, pinapakita lang namin sa mga mambabatas natin na yung mga nagmomotor naman, hindi ganun talaga sa mga laws natin. So, agree ako. Pwede naman sana na kausapin nila kami bago yung mga panukalang minsan nakakadikit na sa buhay nagmomotor. Agree ako dyan, sir, no? Papakita lang namin talaga. Papakita lang namin na mayroon talaga mga motorcycle riding community. Kasi parang lumalabas ngayon. Pag may nakitang criminal na nagmomotor, na branded na lahat. Tama yan. At ako din, on the side, may challenge din ako sa mga leaders ng riding community na maging maagap din lagi. Kasi hindi naman po yan basta-basta naipapasa mga ganyang batas. Yan po ay pinag-uusapan din. So dapat ay kailangan kumilos ng mabilis kapag may mga namumuo. May mga namumuong mga ganyang uri ng patakaran. Yan din, sir, ang panawagan namin. Yes. Mabilis na kilos. Ang panawagan namin kasi yung disadvantage namin is nasa probinsya kami. So, yun ang panawagan namin sa mga leaders ng mga sari-saring grupo diyan sa Maynila na sana naman meron talagang isa or isang grupo na talagang magbabantay kapag
mas masid ng mga panukala Mm-mm. na talagang apektado yung nagmomotor. Tama ka dyan, sir. Papasalamat kami, sir, sa Riders of the Philippines. At least, nagre-reach out sila dito sa labas ng Maynila. Kasi pag palaging Maynila lang, apektado rin kami kung may bagong mga batas na nilalabas. Na yung pinagbasihan, yung environment lang ng Maynila. Mhm. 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 So yan, sige sir. Ulitin natin, tuloy ang Unity Ride by May 27 sa Sunday. May nais kang ipanawagan, sir, go ahead. Panawagan ko lang, sir, sa may club man o wala. Basta nagmomotor, apektado kayo sa mga panukalang pangmotor. So, nanyaya namin na sumabay naman kayo, makipagtulungan, at bantayan natin yung mga panukalang nakakadikit na sa motor, sa nagmumotor. Mhm. All right. Well said and noted, sir. Orville Villaflor, ang presidente po ng anong pangalan ng kanyang grupo, partner? Bacolod Amity Riders Club. Bacolod Amity Riders Club. All right. Mga ilan Pero gaano ba? yung kabuuan namin dito sa Negros, sir, United Brotherhood of Riders Alliance. United Negros. Brotherhood and Riders Alliance. All right. So sige, dapat yan ay pagkaisahan this coming Sunday, sir. Good luck po sa inyo. Magandang hapon. Maraming salamat, sir. Yes, sir. Salamat, Sir Errol. Thank you, thank you, thank you. Ang kausap po natin, mga kaibigan, ay si Sir Orville Lovey Villaflor, Pangulo po ng BARC. Diyan sa Negros Occidental. Naghatid po sa atin sa oras na 6 minutos na makalipas ang alas 4 na po ng hapon. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you at magkaisa po ang lahat ng mga nagmumotor para sa welfare ng mga riders. At habang ako naman on the side, parallel, ang kampanya po natin ay maging matino tayong rider din para walang masilip sa atin. Ganun lagi, ano? Kapag may masisilip sa atin, ginagawang sangkalan po yan para gipitin ang mga rider. Dapat walang masilip po sa mga riders. Okay? Sir Jombert Bolaños ng Motorcycle Riders Organization, Maro, kausapin ba natin yan, partner? Sige. Maliwanagan natin ang pang mga panawagan habang si Sir Armand Hiron ay nanonood sa atin. Sabi ni Sir Armand, thanks at come and visit us again. Thank you for the invitation, Sir Armand Hiron, the owner of the very beautiful and nice place, Hiron Botanical Garden, dyan po sa Bungabon, sa probinsya po ng Nueva Ecija. Si Errol Dacame, ang Kamaong Tuloy Asero. tayo sa ating palatuntunan at this time nasa linya na natin si Sir Jobert Bolaños, ang chairman po ng Motorcycle Rights Organization. Kausapin natin, Sir Jobert. Si Errol Dacame po ito sa Leader News Philippines. Magandang hapon, sir. Magandang hapon po sa inyo at sa lahat ng tagapakinig. Magandang hapon po. We are being watched worldwide sa pamamagitan ng ating online broadcast platform, Sir Jobert. Welcome po sa ating palatuntunan. Kasali din po kayo sa gaganapin at gagawing Unity Ride by May 27 on Sunday, sir? Opo, sasama po kami at full support po tayo dito sa ginagawa po ng Riders of the Philippines. Alright, go ahead. Ano po ang ano po ang mga tingin din po ninyong dapat tindigan ng mga riders sa kasalukuyang sitwasyon natin sa lipunan natin? Actually, ang numero unong dahilan kung bakit natin ito ginagawa dahil sa mga prevailing ordinances na nakatutok po sa riders. Ang mga ordinances na ang gusto mangyari, ipagbawal ang angkas, bawasan ang proteksyon natin sa ulo, tapos dagdagan rin po yung mga bills and proposals na
nakikita natin from Senate and Congress. And then meron po tayong mga enforcement issues. Mhm. Siya rin ang aming actionan. So kaya tingnan ko kami ho kumakatukbo sa pintuan ng ating presidente for his intervention. So, ang problema ngayon, Sir Jobert, there are some existing laws na ipinatupad na at sana nga kako noon pa lamang na yan po ay binubuo na labanan na sana, Sir Jobert. Actually, yung sa mga existing ko, tulad doon sa Mandaluyong, Oo. na kinikriminalize mo ang pag-angkat. Wala bang nag-file ng TRO o nag-question yan sa korte kasi hindi po nalabanan ng mga riders yan while it is being discussed sa sangguniang panglunsod ng Mandaluyong. Actually po, umattend po tayo ng public hearing yan. Kaso Ada Mato ang council na ituloy at ang primary sponsor kasi yan talaga is PBL. So na-railroad po yan kahit tayo'y appear by virtue of public hearing. And nag-file po tayo ng TRO, hindi na po na-approve yung TRO, pero natuloy naman po yung kaso. Ngayon, ang nangyari po sa kaso, na-technical po kami for an appearance sa isang hearing na hindi naman po kami nakikyan o nakatanggap ng notice of hearing. Ayun, palagay ko sinadya yun na ganunin para matuloy na yung ordinansa. Nakakalungkot po yung mga ganyang sitwasyon. Sana'y ang mga nanunungkulan natin may respeto sa bawat isa. So anyway, isa yan sa lalabanan at ipapanawagan sa Sunday. Opo, yun ho, at saka kasama na ho ng ibang problema, bali gumawa po tayo ng isang letter na magamat napadala na po sa Presidente at kausap na ho natin ang kanyang legal advisory council. Tayo ho igagawa na isang symbolic right para ipakita ho sa Presidente yung bilang ng mga riders sa likod ng sulat na kanyang natanggap. Tapos, ang sulat na ito nga po, magiging tulay. Hopefully, makakuha tayo ng endorsement mula sa Presidente para tayo naman ibigyan ng konting priority ng DILG, TNT at saka ng DOTR. Alright, so ngayon po, simula na po yung priority sa atin ng DOTR through Oscar Orbos at tayo po ngayon ay natap na ng IAP be a partner sa kanilang re-education of enforcement. Actually, kung titingnan talaga lamang sa positive side ng mga namamahala ang kapasidad ng mga riders para sa kabutihan ng pamayanan ay malaki ang may tutulong. Ang iba nga lamang ang tingin sa mga riders tulad natin ay para mga suspect lagi sa krimen. Nakakalungkot, Jobert. Yun nga ho that's one of the stigma na ating pinagdadaanan. Dahil sa laganap ng problema ng krimen, napo-profile po ang rider as aspects sa kahit na anong karumal-umal gawain ng mga kriminal. Pero let's remain steadfast dahil naniniwala naman po kami na alam ng Presidente na kasalanan ng Ibuan ay hindi kasalanan ni Pedro. Right. I would like to specifically mention a news today, Sir Jobert, at dapat ika-alarma ito nating mga nagmumotorsiklo. Ang PNP may binubuo ngayon na task force against riding in tandem and against gun for hire criminals. Ibig sabihin, mga nakamotor ang target na ito. So this is more serious because this might involve the lives of the riders. Actually, yun nga ho ang ating dapat pantayang maigi kasi pagamat maganda ang intensyon, hindi ho malayong matarget na ho ang inosente. Yes. Dahil sa tinagal-tagal na ho natin ginagawa ito, kahit anong pangako ho ang ibigay sa atin, kalaunlaan na nangyayari pa rin ho, ang inosente na nagiging katakal at hindi nahuhuli ang mga kriminal. Tama ka, Sir Jobert. So sige, may nais ka bang ipanawagan sa mga nanonood sa atin for
the forthcoming Unity Ride sa May 27. Go ahead, Sir Jobert. Okay, sa mga kapwa natin kagulong, sa May 27 po, kami po ay magkikipon dito sa People Power Monument sa White Plains. At dito po, magkakaroon po kami ng isang short program kung saan aming ihahain ang aming panawagan sa Pangulo para mag-intervene na sa mga problema na pinaharap ng mga riders. Atin itong ihahatid sa kanyang pintuan, so tayo po ay magtutungo sa Mendiola PR at dito iakabot natin ito sa kanyang app kung saan tatanggapin ito at hopefully meron siyang iniwan ng mensahe dahil ang presidente ngayon ay nasa Davao at hihingi ng paumanhin at dito sila makakadalo. Ngayon pa man, aware na ang presidente sa ating mga pinaglalaban at nagsimula na ho ang process na tayo ho pinababa na sa mga hinsa, pero meron pa ho tayong dapat kaputin ang kalampagin which is PILG and PNP. So this is a unity ride. This is not a protest rally. Wala hong sunugan ng APP dito. Wala ho ditong PH na president. Actually, hindi po. Ang presidente po dito, ang purpose nito ay nagsusumbong tayo sa presidente para tayo itulungan niya. So, Alright. sa May 27 po, sana ho, masamahan nyo kami. 6 o'clock po ang simula. Hopefully, matapos tayo before lunchtime para makauwi na tayo sa ating mga pamilya. Sa mga tao po na nakikinig, be aware that we will be passing through EDSA, Quezon Avenue, Espanya, University Belt, Recto to Mindiola. Alright. Well said, Sir Jobert Bolaños, Pangulo po ng MARO, Motorcycle Rights Organizations. Thank you, sir. Magandang hapon at ingat po kayo. Maraming salamat, Errol, at sa mga tagapakinig. Mag-flight you kayo lahat. Jobert Bolaños, Pangulo po ng MARO, Motorcycle Rights Organization, MRO. Ayan. Si Errol Dacame. Si Errol Dacame. Ang Kamao. Thank you sa mga patuloy pong nanonood at sa nagtitiwala po sa ating palatuntunan, ang nag-iisang legitimate online broadcast platform at nag-advocate po ng legitimate and genuine news, no? Yan po ang Leader News Philippines at ang programang Kamao ng Asero. Ang programa po natin ay Tinig, Mata, Bibig at Tenga ng Taong Bayan. Si Errol Dacame. Si Errol Dacame. Ang Kamao. O ang pinaka-purpose natin. Oh. So, wag po kayong magatubili just in case may nais po kayong idulog na problema at sa tingin po ninyo makatutulong ang ating programa. Welcome. Alright? Isa pang report, pakinggan natin si partner Jojo Sikat. Sap Bongo sa sanib na raw sa NPC Coalition, sabi ni Senate President Soto. Okay, sige. Saglit ha. Parang may video po ito. Saglit lang. Para mapanood ng ating mga viewers ang live report ni partner Jojo Sikat sa ating palatuntunan. Sa oras pong 18 minutes na po makalipas ang alas 4 po ng hapon. Nagkape na ba kayo? Masarap na merienda ngayon. Friday, ano? Iba po kapag Friday ay talagang tuwan-tuwa kasi weekend na naman. Sa amin po, araw-araw ang trabaho, wala pong pahinga eh. Ang media wala pong pahinga, no? That's our way of life. Ang media po habang humihinga, may trabaho, may ginagampanan. Anything happens anytime. So, may balita, may nangyayari, may issue. Pag tutulog-tulog ang media, wala kangkungan ng aabutin. Ang medyang tutulog-tulog, wala. Panis ang balita. Kaya bawal sa amin ang tutulog-tulog. Dahil pag
nagkaputukan ng mga balita ay maiiwan pagka tutulog-tulog. Saglit lamang. Partner, tawagan na natin si Partner Jojo Sikat para sa isa pang latest report. Nang malaman natin kasi, alam niyo ho, marami nagtutulak kay Special Assistant for the President, Bongo, na tumakbo nga sa pagiging senador at in fact, umiikot na po siya. Maraming nagigiliwan sa katiwala po ng Pangulo at yan po tila ino-endorse nga po ng Pangulo, no? Malakas ang endorsement ng Pangulo sa kanyang staff na si Sap Bongo. Ako, ang tinitingnan ko nga, tinaasahan ko, malaline up sa administration senatorial bet si Sap Bongo. Ano kaya nangyari? Bakit makikipag-coalition sa coalition pa ng NPC? Tingnan natin. Or hindi ba pinick up ng PDP si Sap Bongo? Bakit yun? Alamin natin ang report ni Partner Jojo Sikat. Sa oras pong 20 minutes after 4. Sap Bongo sa sanib na po sa NPC coalition ayon kay Senate President Soto. Partner Joe, magandang hapon ulit. Go ahead. Magandang hapon ulit kasamang ito. Ganito yun kasi itong PDP laban ng mga senatorial candidates, yung mga nasa list yun, nakikipag-coalition yun sa National People's Coalition. Kaya ako sakasakali na makapag-visit na ito si Special Assistant to the Secretary Sap Bongo na tumakbo nga sa pagka-senator, sinamit President Toto III, sasanib ito sa coalition ng Nationalist People's Coalition o itong NPC. Sinabi ni Soto na nakapag-usap na sila ni Go na sakali mag-minister ito na tumakbo sa tiyak masasanib ito sa NPC pero hindi pa tiyak kung anong partido siya. Kung partido pa siya ng PDP laban o yun sa partido ng anak ni Pangulong Duterte na si Sara Duterte. Hindi pa malaman sa ngayon. At subalit ayon pa nga rito kay Soto, namin sa kanya ni Sap Bongo na hindi pa rin naman na 100% ang decision nito na tumakbo sa pagkasenador. Nag-iikot pa itong kalihim sa iba't ibang lugar upang alamin yung pulso ng mamamayan. Kasabay nito inamin din ni Soto na may 2 media personality ang tatakbo sa pagkasenador sa ilalim ng NPC, subalit hindi nito pinangalanan. Aniya ni Soto, malapit na naman yung paghahain ng COC at ilang buwan na lamang ay malalaman na kung sino itong 2 media personality na sasabak sa langaran ng politika. Ito, si Jordan Sikat para sa Leader News Philippines sa Tagulan. Thank you, Partner Jojo Sikat sa report na yan. May mga nagtatanong tuloy, Partner Joe, di lang kita natanong nito Si Mocha Uson daw ba tatakbo? Sabi ko itanong natin kasi maraming supporter si Mocha Uson sa online. Tatakbo ba si Mocha Uson? Sino pa? Si Erwin Tulfo. Hindi kaya yun ang tinutukoy na media personality, si Erwin Tulfo? Wala sa kamay naman yan ng mga botante, no? Lately, di ba, umalingaw-ngaw ang apelyadong Tulfo sa kontrobersiya dyan sa DOT, 60 million funds ang involved. No? Tingnan natin kung sino pang media personality kaya. Hulaan natin na lang. Di kaya si Kayo, anong hulaan nyo? Sino? Sino? Di ko mahulaan yung iba. Kasi ang nasabay-sabay na sa survey lately ay si Erwin. Kaya lang sa nangyari sa DOT, ewan ko, tutuloy pa kaya siya. Hindi ko alam kung tutuloy pa siya. At yung nangyari kaya sa DOT ay may epekto sa kanyang posibleng kandidatura. Yung mga ganyan
Although malayo-layo pa naman, pero 1 year is too short. No? 1 year is too short para sa isang senatorial candidate na umikot po sa buong kapuluan. Dapat yung nagbabalak talaga Although, the advantage of a media personality, lalo kapag may TV show, araw-araw nakikita na. No? So, araw-araw na, nasa loob na ng bahay. Yan ang advantage ng media personality na wala doon sa iba. Wala sa iba kasi ang iba mapapopularize lamang sa pamamagitan po ng TV ads kapag campaign period na. Which is very, very expensive. Dati may kinakausap kaming gusto sanang magpa-ads sa telebisyon. Akalain mo partner, 30 seconds nung election period in 2013, primetime slot sa television 30 seconds kalahating milyon. Kalahating milyon 30 seconds lang sa television. So, may mga pinag-uusapan kung ikaw daw ay tatakbo ng senador, dapat daw ay menos na ang budget mo ay 300 million kaagad. Pinakamababa na raw yon. Kung marami kang pera, so you can spend more. Although, wala naman pong nagsasabi ng totoo sa a statement of contributions and expenditure sa election. Lahat naman nagsisinungaling yan karamihan dyan yung mga mapipera, gumagastos po ng mas marami. Pero hindi naman nagsasabi ng totoo yan Si Errol the Comet. Ang Kamaong. Alright, mga kaibigan, 25 minutes makalipas na po ang alas 4 ng hapon. Kumpirmado nga po na siyam na opisyal po ng Philippine Coast Guard ang sinuspinde ng ombudsman dahil po sa manumalyang paggamit ng 27 million pesos funds. Kaya ipinag-utos po ni Ombudsman Conchita Carpio Morales ang pagpataw ng preventive suspension sa siyam na opisyal ng Coast Guard. Kabilang ang bagong promote na Rear Admiral Atelo Ibanez, Diyos ko po, at Commodore Chotimo Borja Jr. kaugnay sa questionableng pagkakagamit po ng 27 million pesos na pondo, public funds. Ayan. So, kabilang pa ho sa mga ipinasususpende po ng Ombudsman sina Commodore Joselito de la Cruz, Commanders Romeo Salvador Liwanag Jr., Christine Pauline Diciano, Captains Julio Cesar Lim, Juancho Avila Maraño, at Tito Alvin Andal at si Lieutenant Commander Fatima Aleli Angeles. Yan po yung mga ipinasususpinde ng Ombudsman dahil po sa manumalyang paggasta ng Coast Guard sa 27 million pesos na pondo. Si Errol the Comet. Ang Kamaong. Ayan. Dapat ang ombudsman, yun nga Alam niyo po, ang ombudsman, sa totoo lamang, kung susuportahan po ng todo ng gobyerno, ito po yung kakampi ng ombudsman para ng gobyerno, lalo ang kasalukuyang administrasyon na ginagawa pong centerpiece program ang paglaban ho sa katiwalian. So the best move for the government sa Duterte administration is to support the Ombudsman, the Sandigan Bayan, the Commission on Audit, so they can function well and fast and efficiently. Yan. That's the only way na mas magiging matindi ang kampanya laban sa korupsyon. Palakasin, patatagin ng todo. Kung kulang ng pondo, dagdagan ng pondo. So the Ombudsman and the related agencies can hire additional personnel and manpower to do the investigations. The investigation for the yung mga may mga kaso kinasuhan sa ombudsman. Kasi madalas ang kwentuhan po dyan, hindi makausad-usad ang mga kaso, graft cases, plunder cases. It is just because they lack manpower. They cannot easily hire because they don't have sufficient funds. No? So, yun.
Sana marinig ng presidente ang ating panawagan na mas magiging successful ang kampanya ng Pangulo, nalabanan po ang katiwalian kapag pinalakas niyan todo ang Office of the Ombudsman, ang Commission on Audit, COA, because COA is the government auditor. Sila po ang nagsisilip ng mga transaksyon ng lahat ng public officials mula barangay up to the highest office in the land. COA po yun. Yan. So, ayan, panawagan natin palakasin ng todo ang mga naturang ahensya para mas epektibo ang paglaban sa katiwalian. Samantala, sa iba pang issue mga kapatid, sa iba pang issue, Si Errol the Kame. Si Errol the Kame. Ang Kamaong Asero. Si Errol the Kame. Ang Kamaong Asero. alas 4:30 na po ng hapon, pagkabilis-bilis naman ang oras natin. Oh. 2 pulis po arestado sa isang drug buy-bust operation sa Rodriguez Rizal. Yung Rodriguez Rizal is also known as Montalban Rizal. Kaya nga po ito yung sinasabi ko, nasaan na kaya yung 6,000 mga police officials and officers na nasa listahan ng Pangulo. Nung bago pa ho ang Pangulo, pinagwagwagan niya sa publiko 6,000 mga pulis ang involved sa drugs. Oh. Alam na ng gobyerno. Oh. I'm just asking kung anong ginawa ng aksyon ng gobyerno doon because it is not enough na sila po ilipat lamang sa ibang lugar. Oh. It would be unfair for those who are killed, those who are already dead because of the same issue, na ang mga pulis take note, ang mga pulis sinisweldohan, pinagtitiwalaan ng taong bayan, uniformado galing sa buwis ng bayan, and they are tasked to protect every citizen. And yet, 6,000 pulis, sabi ng presidente, sangkot sa drugs. Where are they now? Nagtatanong po kami because how can we say that this anti-drug campaign is really untainted? Kung may mga kasama dyan sa drug operations na sangkot din sa drugs. I hope you don't get me wrong about this. No? Kasi gusto kong magtagumpay ang gobyerno sa kampanya laban sa drugs. But, if you have some men enforcing the supposed law against drugs who are also involved in the drug syndicates, paano yon? Di po ba? Paano yon? So, I know you're getting me, no? I know you're getting me that deep kasi alam niyo po, iba kasi ang sitwasyon kapag may namamatay na at yung iba naman po ay ibang trato. Sabi nga ni Mayor Lim, di ba? You still remember yung motto ni Mayor Lim? The law applies to all. Otherwise, none at all. Si Errol the Kame. Ang Kamaong Asero. Alright, sige. Samantala, iimbestigahan po ng Senado ang negatibong epekto po ng train law. Ang train law po ay ito yung bagong taxation law. Tax Reform, Acceleration and Inclusion law na mas sa simpleng salita po, mas mataas na buwis ngayon. Yung ating mga bilihin ay nagtaasan, ang bigas nagtaasan, with exemption sa bagamat laging may palusot ang nasa Energy Department na walang magagawang gobyerno sa petroleum products at sa mga presyo nito because the prices of petroleum products in the country is being dictated by the world market. Yes, I understand that. We understand that. But it is really different if you imposed additional higher tax. Di po ba? Kaya nga may mga nag-aaral na po ngayon ng suspension ng excise tax sa crude oil. Dahil nakita po ng mga nagmamasid na talagang grabe ang pagtaas ng lahat ng bilihin. Kapag tinatamaan po ng panibagong tax, tumataas ang presyo ng mga petroleum products because
Basically, lahat pong mga prime commodities na lalabas po sa pabrika bago makarating sa mga pamilihan bayan, sa mga merkado, dumadaan po yan sa transportasyon. Nangangailangan po yan ng transportasyon na ginagamitan po ng petroleum products. Ganun lamang po kasimple ang mathematics dyan. And therefore, the cost of transportation is added into the prices. Therefore, kung mas mataas ang cost ng transportasyon dahil mahal ang petroleum products, nagmamahal po ang mga bilihin. Si Errol the Comet. Kamao. Asero. Ayan, so tingnan natin kung ano mangyayari dito. Iniimbestigahan na po ng Senado. No? Samantala, kinakalampag na po ngayon ng mambabatas. Ilang mambabatas po sa Liberal Party ang gobyerno na kumilos sa nangyayari pong militarisasyon ng China sa West Philippines. Until now, wala pong move. May lumapag na pong bomber planes, may mga nuclear capability ships na sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Until now, ayaw po wala pang aksyon. Wala pang aksyon. Bakit daw? Kaya ba natin makipagyerahan sa China? I think there's a better way of addressing this, no? Kasi nanalo na po ang Pilipinas sa kaso sa UNCLOS na dapat ay irespeto po ng China, no? Nanalo po ang Pilipinas sa demanda nang hindi naman po nakipagyera. So, I think all we need is the support of the neighboring community of the Philippines, so it will be respected by Chinese government. Sinakop na po yung West Philippine Sea. Wala pong ginagawa pa ang Pilipinas ngayon. Ano kayang hinihintay natin? Ano kayang hinihintay natin? O di kaya masisiko ba yung iba kung ang tanong ano kaya ang talagang dahilan? Si Errol the Comet. Kamao. Asero. Ano kaya ang totoong dahilan? Hindi po pakikipagyera ang immediate na usapan dyan. We can launch a protest because that is part of the diplomatic process. Mag-file ng diplomatic protest. Di ba? Hindi ba kayang gawin yun? Senator Alan Peter Cayetano, Diyos ko po, 1 billion funds nawawala daw. Di may paliwanag. Yung para sa assistance po ng mga OFW yung distressed. Maraming dapat gawin ng DFA ngayon, no? Nasa tungki ng ilong ng DFA ang isyong ito sa West Philippine Sea. Yet, tahimik na tahimik si Cayetano. Ay nako, teka muna. Bumati na nga muna tayo sa ating mga viewers. Partner, sino-sino bagang nasa Sir Armand Hiron, Thank you sa imbitasyon muli na kami bumisita dyan sa napakagandang lugar ni Sir Armand Hiron. Pagka pumasok ka dyan sa Hiron Botanical Garden, para kang biglang pumasok sa sa paraiso sa lupa. Parang hindi ka nangabagay na may damit. Paraiso sa lupa. Lux Primero, hello po. Hi Lux. And Raymar Valera, magandang hapon sa iyo, Raymar. Thank you for watching. Thank you sa interview, sir. Ovi Igilwan Villaflor. Thank you, Ovi. Tol, parang sirang plaka na ang gobyerno sa temang droga. Yung puno ang putulin. Pagputol na ang puno na yan, wala nang sangang uusbong para ayan, naputol bro. May dugtong pa yata yan. Para si Tol Edmond nasa Ghana, Africa. Tol Edmond, salamat sa patuloy mong pagsubaybay sa ating palatuntunan. At din po sa mga nais mag-text sa atin, 0927-494-2171 and 0949-736-5000.
Wala nang tutubong sanga na usbong para maglako o magbenta pa ng droga na yan. Bakit di mahuli o maputol? Yun ang malaking katanungan nating lahat. Oo nga. Alam naman ng publiko na ang source ng droga, main source ay China. Everybody knows it. But everybody knows it also na best friend ng Pangulo ang presidente ng China din. I don't know what will happen. So, basta sa atin dito, ako po'y naniniwala na mas magiging maayos ang implementasyon ng anti-drug campaign kung wala pong sangkot na mga pulis. Ayan. Kasi kung may mga sangkot na pulis dyan at hindi naman inaalis, hindi naman kinakasuhan, ay wala. Wala. Parang naglolokohan tayo niyan. Inarmasan natin yung pulis para tirahin ang ordinaryong tao. Parang ganun eh. So, in short, ang hinahanap natin dito, nasa na kaya yung 6,000 pulis na si Mr. President mismo ang naglantad sa publiko. Sabi niya, kumpirmado, 6,000 pulis involved sa drug, sabi niya. Arnold de la Cruz from Nueva Ecija po. Nanonood po ako sa iyo, Idol. Thank you, Sir Arnold. Thank you sa panonood sa ating palatuntunan. Pakichismis nyo rin sa mga kapitbahay nyo na merong ganitong programa, no? Na bukas sa taong bayan at handa makinig. Pabati po from Cabanatuan City. Hi. Sa mga taga-Cabanatuan, magandang hapon po sa inyo. Kumusta niyan? Si Errol the Comics. Si Errol the Comics. Kamao. Well, sino pa mga nanonood ngayon? At patapos na yung ating programa para wala tayong maiwan na weekend ngayon. By the way, bukas si Calando may transport forum. Sige, bantayan natin bukas para ipaalam natin sa lahat kung anong mangyayari. Partner, wala na? Okay, so sige. Panghuli mga kaibigan, nangangamba ho si Environment Secretary Roy Simato na baka daw lumagpas pa ng 6 na buwan sa 6 na buwan. Opo, 6 months ang rehabilitation ng Boracay Island. Patay ka na dyan. Pag lumagpas at nagtagal po yan, dapat ang goal dyan dapat nga hindi pa abuti ng 6 na buwan. Tatamaan po dyan ng pagkalaki-laki ang tourism industry. Yan ang yan ang impact niyan. Yung supposed billions of income from the tourism arrivals, para sa Boracay, yan ang tatamaan dyan. Although they can always say, pwede natin i-divert sa ibang lugar. Ang tanong, gusto ba ng mga turistang pumunta sa ibang lugar? So, hamon po ito sa Tourism Department na pasikatin, hikayatin na sa halip na, under rehab ang Boracay, pwedeng dito muna tayo. Mas maganda naman dito. May white sand naman dito. Ayan, sige. So, lot of works to be done by the DOT, ha? Pero ako, panghuli, hinihintay ko rin, kung anong gagawin po ng gobyerno ngayon, sa Vistaland na pag-aari ng mga bilyar, na inireklamo ng mga taga-Malay na siyang pumatag na bundok sa Boracay. Again, ang bilyar ay kaalyado po ng administrasyon. Tingnan natin kung anong mangyayari, Hindi po natin pinapangunahan ng presidente rito. We're just, what we're saying is, tingnan natin kung anong mangyayari. Mga kaibigan, salamat po sa inyong lahat sa mga sumubaybay sa ating palatuntunan. Programang sumasa niyo po live mula po dito sa studios ng Leader News Philippines at sumasahimpapawid po sa buong mundo sa pamamagitan po ng ating online broadcast technology. And our program is powered by PLDT 200 Mbps Fiber Internet. Salamat po sa Long Reach Philippines, ang ating kapartner na mga produkto sa mga pangkalusugang pangalaga. By tomorrow, may boses na yan. Yung ating promotion ng Long Reach products. Every 15 minutes, ilalagay natin yan with voice para hindi silensyo. Salamat kay partner Jojo Sikat at kay Nolan Ariola, ang ating mga Leader News Patrol. Sa inyo pong lahat, guys, thank you so much sa mga nanood. Thank you, thank you.
Sir Arman Hiron of Hiron Botanical Garden. Yan po sa Bunganabon na Nueva Ecija, sir. Thank you. Arnold, thank you. Sa ngalan ng aking co-pilot sa studio, Engineer Oliver Licop. Ako po ang inyong kamaong asero, si Errol Dacami. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacami sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines.